Yun. Yung ganitong luto naman sa hipon mga lods. Nako, tingnan nyo naman yan. Sauce palang ulam na pihadong mapaparize ka sa sobrang sarap. Perfect bite. Meron ako ditong medium size na hipon. Shrimp or hipon. Eto nga't babalatan ko na at i-devein. Nagsuot na nga rin ako ng gloves kasi medyo matindi pag kumapit sa kamay. Peel and devein. Actually, yung pag-devein sa shrimp is more on personal preference. Yung iba kasi, they find the vein and appealing both visually and in terms of texture. Lalo na kung ang lalaki ng veins at balak nyo ngang balatan. Kaya ayan o, tignan nyo ang lalaki ng veins. Kaya tatanggalin talaga natin yan. Oh, wow. Laki. Pero kayo, depende pa rin yan sa trip nyo. Pero ang masakit, yung hindi kanya trip. Uy! Okay lang yan. Ikain na lang natin yan mga lods. Ito na lahat yung shrimp, nabalatan na at natanggalan na ng veins. By the way, sinave ko yung ulo para mamaya. Ipapan-fry din natin para mas malasa. O, nabilang nyo ba kung ilan ang hipon? Comment down below. Nagbilang eh. 16. Cooking oil, blended olive oil and sunflower oil. Pero pwedeng olive oil lang or anumang cooking oil lang meron kayo dyan. Para mas kumapit yung mga pampalasa na gagamitin natin. Mekos-mekos. Salt. And pepper. Final, maglalagay ako ng cumin seed and curry powder. Cumin. Yes, sir. Siyempre, para mas healthy, maglalagay tayo ng mga vegetables. I have your beans and bell pepper. Pwede kayong maglagay ng carrots, potatoes, at iba pa. Cilantro or wansoy. Some aromatics, onion, garlic, and ginger. Unahin muna natin lutuin yung mga vegetables. Salt. Meron nga ako nakitang pineapple chunks dito. Hindi natin yan. Ako, piadong masasarap ito. Siyempre, season din natin ng mga yan ng salt and pepper para naman mas nabibuild up na yung lasa. Shrimp. Pineapple syrup from the tidbits. Lalagay natin. 4 minutes, starting now. Oil. Ito na yung ating mga aromatics. Onion, ginger, and garlic. Ito ng salt, pepper, konting sugar to balance the taste. And yung ating curry powder and cumin. And tomato paste. Mga 1.5 tablespoon. Ako. Coconut cream. Fish sauce. Wansoy or cilantro. Then, let's... Optional, you can add chilies kung gusto nyong spicy.